Palayang araw po sa inyong lahat mula po dito sa Katipunan Channel. Ako po si RJ Javellana Jr. Welcome po kayong lahat dito sa ating Talakayan Bayan. Butch Valdes po ng KDP. Magandang gabi po sa inyo. COVID-19 at iba pa na dapat katakutan. Ito po yung ating seryosong paksa sa isang seryosong kondisyon ng inang bayan. Habang ang marami sa ating mga Pilipino ay naghahanda doon sa tinatawag na community quarantine na deklarasyon mula doon sa Resolution 11 ni Pangulong Rodrigo Roa Duterte kagabi. At ngayon po ay araw ng sweldo ng mga manggagawa at karamihan po sa ating mga manggagawa ay dumiretso po sa mga pamilihan upang maghanda doon sa mga pangailangan ng kanilang mga pamilya. At yun lang, hanggang doon lang ang kayang ihanda, lalong-lalo na ng mga maralita nating mga kababayan. At ang iba ay dahil may mahaba pong bakasyon, ang iba naman ay nakapila na rin po patungo dyan sa mga transport terminals at para ihanda yung mahaba-habang bakasyon ng kanilang mga pamilya at mga anak, lalong-lalo na mga kabataan. So sa kabila ng sitwasyon na ito ang istorya ito ay developing at siguro narinig niyo na rin po sa mga ibang media outlets ang kondisyon ng mga pangyayari. Pero ang gusto nating tignan po ngayon yung mga aktual na mga nangyayari, hindi lang po sa ating bansa, kundi yung experience na nangyari sa Italy, experience na nangyari po sa China, at kamusta ang ekonomiya ng mundo. At kahit ang Asian Development Bank nung nakaraang Pebrero ay sinasabi yung impact ng sa ekonomiya ng ating bansa pagdating po dito. So yung tsunami, kumbaga ito pa lang, buong mundo po ang pinag-uusapan ngayon, itong coronavirus. Kasi pong television station sa buong mundo, pong lengguwahe, sa China, sa Japan, sa US, sa Europe. C2's Natural Green. Puros lahat nakadevote, malaking porsyento ng kanilang telebisyon at radyo ay pinag-uusapan nitong COVID-19. At ang kinakatakutan ko ng karamihan, siyempre, itong ang paghahawa ng mga tao, it's 10 times more contagious than flu. Kaya napakabilis pong makahawa ito ng mga ibang mga tao at lalong-lalo na po pag tinatamaan po itong mga senior citizens dahil po they're more susceptible to this at mabilis pong nagtatransform yan into pneumonia. Ito po talagang nakakatakot. And dahil ang media walang tigil na pag-uusapan ito at tama naman, kinakailangan ipaliwanag nila sa mga pamayan kung ano nangyari. Hindi mo maiiwasan magkaroon ng nervyos ang mga mamayan sa iba-ibang bansa, dito na rin sa Pilipinas. Hindi mo maiiwasan nervyos ang mga tao. Kanya ang nangyayari dahil dito sa sabi nila lockdown o community distancing o kung ano man ang ibig nilang sabihin dyan, ang mga tao nagsusuguran dito sa mga grocery stores, sa pamamalengke, at nag-i-stock up po sila ng mga goods. Ito po ang tawag natin dito, panic buying, di ba po? At ang kanilang ina-expect siguro mga ilan buwan ito at baka makulang ang mga dahil dito sa COVID-19 magsesera yung mga iba-ibang mga pangalakal
kanya mga produksyon nitong mga negosyong ito ay babagsak, no? At ang mga tao nila hindi papabayang pumasok sa kanilang mga businesses, babagsak ang produksyon, kanya nagpa-panic buying po, nag-i-stock up na yung mga tao. Isa pang mabigat itong katakot din, tayo po ay almost purely importers of medicine. Wala po tayong pharmaceutical industry as such. Meron mga pangilan-ngilan nag-uumpisa. Gagawin nilang vitamins ng malunggay, ang palaya. Pero as medicines po, wala pa po tayong ganyan. Kailangan iangkat natin ito. Alam niyo po, sa pag-aangkat nito, magkakaroon po palagay ko ng shortage ng supply of medicine. Kasi po yung mga manufacturers sa iba-ibang bansa, no, ay mag-i-scale down, bababa ang kanilang production. Because of COVID-19 din, at because nalulugi, no. Sa Amerika po, ang stock market ng Dow Jones, no, bumagsak po siya so far by 2,173 points the last time I looked. And 2,173 points yan is equivalent to something like 3 trillion or 4 trillion dollars ang lugi ng mga nag-i-invest dyan. Ang mga nag-i-invest dyan, iba-ibang klase. Mga bangko, may mga manufacturing concerns, may mga pension funds, yung mga kanya. At pag bumagsak yan, mga iba, dyan nila itinataya, dyan nila muna linagay yung kanilang savings ng kanilang buhay. Yung, eto naipon ko sa pagtatrabaho ko ng 30 taon, ilalagay ko muna dito sa stock market at bumabagsak ng halos kalahati ang value. Halos ng kalahati ang kanilang mga inipon, no? Dahil lang dito sa sitwasyon na ito. Ang isang immediate impact na dapat natin paghandaan, at sana po itong mga economic managers natin ay nag-isip at nakahanda, ay the possibility of a bank run, a nationwide bank run. Baka po manervyos lahat ng mga mamamayang Pilipino at magdagsaan sa mga bangko. At dahil natatakot sila dito sa mga lockdown, baka po magsara yung mga bangko at hindi nila makuha yung mga kakailanganin nila sa paggagastos ng kanilang pagkain at kung ano pa. Pag nagkakaroon po ng ganito, hindi mo po may iwasan, manervyos yung mga tao at pupunta sa mga bangko. At yung normal na wini-withdraw nila, dadagdagan pa. Dadagdagan pa 3 beses, 4 na beses. Ngayon yung bank industry hindi sanay dito at hindi nakahanda dito. Biglang dadating yung mga depositors, hinihingi yung pera nila. Iipitin. Hindi sa iipitin. Hindi iipitin. Ubos. Naubos yung kasi dinadala yan sa mga iba-ibang mga branches. Hindi normal yung... ang dinadala mong normal, ganito. Ano? Pero bigla-bigla magdadagsaan ng withdrawal. Ang gustong mag-withdraw 4 times more than before, no? So maaga kang mauubusan. Ngayon yung hindi maka-withdraw, matatakot, magpapanik. Sisigaw, saan yung pera ko? Ganyan. Ganyan ang bank run. Professor Butch, itong sinasabi mo, kasi kagabi po, itong binanggit ng ating Pangulong Duterte dito sa usapin na ito, kagabi po yun. So kaninang umaga, siyempre ang mga mamamayan ay tumungo ng kanilang mga bangko bilang normal na paghahanda
para sa proteksyon ng kanilang mga pamilya. Kaya ka naman pumunta ng bangko kasi talagang siyempre paghahandaan mo po yung 30 araw. At sabi na rin po ng gobyerno mismo ay kinakailangan na maghanda dun sa mga yung mga normal na pangangailangan. Ano po? So kung pang isang buwang pangangailangan yan, kaya tumungo itong mga depositor sa mga iba't ibang bangko. Ngayon po, kung sakali po sa darating na Lunes ay ganyan uli ang nangyari, ano po, maagang let's say siguro bago magtanghalian maraming mga taong tumungo sa mga bangko, yung sinasabi niyong reaksyon na dahil wala kang pera na pambili sa mga groceries, kahit merong stock sa groceries at wala kang pera, ay wala kang mapambibili para sa iyong pamilya. Kaya pupunta so dugtong-dugtong na po yun. Ang dapat, hindi ko naman sinasabing magkakabank run sa Monday. Pero ngayon nararamdaman ko na baka magkaroon ng bank run. Ngayon pa lang. Pero hindi ko sinasabing magkakaroon. Pero ang ating pamahalaan, lalong-lalo na yan si Ben Jokno, no? Iniisip ba niya ito na kanilang mga solusyon? Dapat inisip niya. At dapat nakahanda siya. No? Nakahanda siyang mag-deliver ng mga pondo at suportahan niya ang banking system with a lot of cash. Kasi kung iniisip niya doble lang yung withdrawal, gago siya. No? He should think about probably 5 times up to 10 times the amount of withdrawals that will come. At yun ang dapat niyang suportahan. Yung cash niya, dapat nandyan. No? Ang sa akin pong kapagkaba, yan si Jokno, hindi ganyan. Ngayon lang na nakaano siya, self-quarantine. Ibig sabihin, nasa bahay siya, nanonood ng TV, nanonood siguro kahit si Secretary Dominguez, ganun na rin self-quarantine. Ito yung crisis na kinakailangan sila wala sila nandyan. Wala sila. Maski na mag-coronavirus sila, gago sila, kailangan silang nakabantay dyan. Pero sila yung mga nagtutulak ng mga economic policies since wala pa siguro yung 2016. Ayan sila Jokno, nandyan na yun sa gobyerno kung sino-sinong gobyerno ang mga pinanggalingan nila, no? That's why, now, what if our Filipino people will go to the banks and start to withdraw? You have to expect them to withdraw more than the usual withdrawal. Pag may bangkong nagsabi diyan, wala na po kaming pera, magkakaroon po yan ng chain effect, ng chain reaction, domino effect sa lahat ng mga tao. Ang chismis po sa social media, ayan, wala ng pera, naubusan na ng pera si ganito, si pera. Puntahan na ngayon ang tao sa mga bangko, withdraw. O yung pera kung nandyan, savings ko, baka madala. Handa ba tayo dyan? Hindi ba nakakatakot yan? Sinasabi natin, ang gastos natin for the next month, paghandaan natin. Nakakasiguro ba kayo na itong COVID, isang buwan lang? Sinasabi natin, ang namamatay pa lang natin dito, ilan? 6? Ganyan. Nakakasiguro ba kayo na pagdating ng 30 days, ilan lang ang mamamatay? Ito pa ang isang nakakatakot. Ang Pilipinas po, hindi po nakahanda ang healthcare system natin. We have very few hospitals to serve the population. We were trying to count how many hospitals serves our population. And the hospitals, we count it by the number of beds. Not the number of buildings, but the number of beds. Kasi iba-iba pong size ang mga hospital.
yung beds po, the beds, you relate it to your population. In the United States, sabihin na natin, ito na yung pinaka-advanced country pagdating dito. Ang total number of beds nila, ang total number of people for every one hospital bed is 4,000 American citizens for every one hospital bed. And they are 300 million people. Nakikita nyo na po na napakaraming mga hospital. Daig pa sila ng Japan. Yun sa Japan po, 3,800 people for every one bed. So sabihin, mataas ang healthcare ng Japan. Hindi ko na po sasabihin yung mga ibang bansa, pero ito na po yung pinakamataas na mahusay. Ang Pilipinas po is 180,000 people for every one bed. Hindi po natin kakayanin. Pag pumasok po itong mga coronavirus at dumami ang nahawaan, no? We do not have enough hospital facilities and beds, no, to put them in while you are trying to cure them. Aabot ba tayo sa isang sitwasyon na magdi-decide kung sino man dyan sa mga ospital o sa Department of Health kung sino ang mabubuhay at sino ang mamamatay? Kasi sila magdi-decide ngayon kung 10 tao ito at iisang kama lang ang available, sino sa kanila ang ilalagay mo para gamutin? Dahil wala ka ng lugar para gamutin yung iba. Yan po isang nakakatakot na tamaan tayo dito sa sitwasyon natin. Dahil, siyempre, we have to look at it in retrospect. Yung mga nakaraan administrasyon, yung mga umabot na from Cory all the way up to Noynoy. Pati na rin itong administrasyon natin ngayon. Kaya pala, hindi natin pinondohan ang paghahanda ng health care. Mas minarapat pa natin payagan mag-invest tayo dito sa infrastructure para sa mga gambling casinos, imbes na hospitals to take care of our people. This is the situation. We were negligent. The administrations were negligent. And now, we are facing this situation. Sana po, huwag masyadong maging laganap or lumaki itong crisis na ito. At sana po, ito na ang kahuli-huling crisis na haharapin natin hinggil sa mga epidemya o pandemic. No? Kasi kung hindi po, talagang wala tayong kakayanan. At marami pong magpipinsala. Alam niyo po, ito po yung kahalagahan kung bakit dapat inaayos ang ating ekonomiya. Dahil may kasabihan nga, kung sino po may kontrol ng ating ekonomiya, ay siya yung may kontrol ng politika, buhay ng tao, lahat. Ano po? At ngayon, ang katotohanan, ang may kontrol ng ekonomiya natin ay itong mga financial oligarchs na ito at itong mga oligarko na nandito sa ating bayan na siya yung may control nitong tubig, kuryente, pharmaceutical industries, bigas, ano po, halos lahat ng mga basic necessities, itong mga negosyo na ito ay nakataya rin ng mga oligarko na ito.
Ang problema po sa sinasabi natin sa ekonomiya ng ating bansa, maliban nung mga panahon ni Pangulong Marcos, ay nakita ko po nung ako'y bata yung mga paghahanda ng halimbawa yung Heart Center of the Philippines, yung Lung Center, ano po, talagang pinalalakas yung health system. At yung issue ng pabahay ay nariyan, ano, 1972 pa nga lang, meron na tayong Bongbong 1 yung ballistic missile, 1972 pa ho yun. Pero makalipas ng EDSA Revolution, nawala ho lahat ng mga ito. Ano ang punto rito? Dahil sa mga economic policies ng deregulation, privatization, importabilization, lahat po, ibinuka ang ekonomiya para lamunin tayo ng mga ilang mga financial oligarchs na ito na nagsamantala para humina ang ating kahandaan. Ngayon, dumating itong sitwasyon na ito. Ano po, yung binabanggit sa atin ni Professor Butch Valdes, kung ikukumpara po natin yung halimbawa, yung naging kahandaan ng bansang China, pag tinignan mo, masyado silang organisado at yung mga public utilities nila ay talagang nasa control nila. Ngayon po, kailangan po ba na makiusap si Pangulong Rodrigo Duterte dyan sa mga tao, mga pinagmumura niya? Ano ba, may kiusap ba siya kay Manny B. Pangilinan? Buksan mo lahat ng ospital mo. Ano, ngayong panahon, kailangan ba gawin ng presidente yun? Ano, buksan mo itong Ayala, buksan mo itong ano. Pero ito yung mga tao, mga nangulimbat at nagpahirap ng ating ekonomiya. Ano? Sa ganitong sitwasyon, mas hinihingi natin yung isang mas radikal, mas solid na statement mula kay Pangulong Rodrigo Duterte para ma-address itong mga nakakatakot na mga maaaring kasadlakan nating sitwasyon. Ano po, habang hindi pa ho talaga full-blown ito, ano po, at ngayon pa lamang po nagpuputukan ng parang popcorn kung saan-saang lugar, na ngayon pa lang nadedetect yung mga ilang mga Pilipino na dahan-dahan na naapektuhan ito. Ang dapat gawin po ng ating Pangulo is to let government take over the public utilities, take over the healthcare system. Tingnan nyo yan, yung mga ospital ni Pangilinan, yung mga may-ari ngayon ng Makati Med, yung mga yan dito sa St. Luke. Ngayon, sinong saserbisyuhin nila? Di siyempre mga mayayaman. Ay, yung mga ospital pala ng simbahan, marami rin yan. Oh, sinong saserbisyuhin? Yung mga, ibig sabihin, this is what I mean. Will it come to the point that they will decide sino mauna? Sino ang mamamatay at sinong mabubuhay? Hindi dapat po yan. Gobyerno po ang dapat maglagay dito sa responsibilidad na ito. Hindi yan hindi yan mga oligarkong yan. Tingnan nyo lang, sa kuryente, alam ba ng presidente na ang gastos po ng ordinaryong Pilipino sa kuryente ay sumasampan na sa 30% ng kanyang kinikita. 30% ng kanyang kinikita pumapasok po sa kuryente. Sa Amerika po, ang kuryente dito sa ordinaryong Amerikano ay only 2% of what he earns. 2% lang po dito sa kinikita ng ordinaryong Amerikano ang kuryente. Dito po sa atin, 30%. Alam ba ng Pangulo ito? Hindi niya siguro alam. Bakit? Hindi sasabihin sa kanya ni Dominguez at hindi sasabihin nila Benjokno. Kasi mas gusto nila na umiral itong privatization ng mga oligarko maski na mamatay ang mga mamayang Pilipino. Ano po ang kalagayan kahit itong mga Filipino doctors po natin, ano? Karamihan sa kanila, bago pa pumutok itong sitwasyon na ito, ay nag-ibang bansa. At ang iba sa mga Filipino doctors natin ay mga nurses po sa ibang bayan, hindi mga bilang mga doktor. Bakit? Kasi nga, iba po ang antas ng kabuhayan ng ating bayan. At yun ang mga dahilan, itong mga economic policies na ito na talagang isinubo sa atin ng World Bank, International Monetary Fund at ng Asian Development Bank, itong mga economic policies na mga itinulak
nitong mga economic managers at ngayon iiwan nila sa gitna ng problema itong si Pangulong Rodrigo Duterte. Dahil po, ang mga taong ito ay nakakolekta na in advance. Ano po? Ibig sabihin, malalaki na ang mga tiyan yan, mga bundat na sila, at panahon ng krisis, bahala si Pangulong Rodrigo Duterte na mag-isa na i-address niya ang lahat ng mga sangkaterbang daluyong na paparating na mga problema. Ano po? So, pag tinanong natin, ilan ba ang doktor sa bawat ilang libong Pilipino? Kung binabanggit natin kanina ay 180,000 Filipinos equivalent sa isang hospital bed. Tama ba yun, Professor Butch? Hindi equivalent. Ang nakalaan para sa 180,000 na Pilipino, isang hospital bed. Siyempre, hindi lahat ng 180,000 magkakasakit. Yes. Ibig sabihin, ganyan ang ating statistika. Etong sa Japan, isang hospital bed for every 3,000 Japanese. Sa Amerika, isang hospital bed for every 4,000 Japanese. Nakikita mo sa atin, hindi natin binigyan ng pansin ang kalusugan. Ang kalusugan po is a very important infrastructure. We call it soft infrastructure. Dalawang klase po yung soft infrastructure. One is education, the other is healthcare. No? Because you need a healthy population in order for them to get into the workforce later on. Pagdating po ng panahon, makakapagtrabaho sila. So habang bata po sila, kinakailangan alagaan mo yung kanilang kalusugan. Paano mong gagawin yan? Lahat po, pati na hospital, pati na lahat yan, kinakailangan nakahanda ka. No? Because that is very important. Maski na nagtatrabaho na po, kinakailangan meron kang enough hospitals to take care of them just in case they get sick. Ganyan po tayo. No? Ganyan po ang pagpaplano ng isang lipunan. Yung education, ba't natin po na meron nag-educate sa babata? Libre po yan. Because we want an intelligent workforce. When they get to be 20, 25 years old, they join the workforce with a certain level of intelligence. Yan po, that's the reason we give them free education and free healthcare dapat. No? Ngayon, kung hindi natin tutuunan ng pansin, yung PhilHealth, itong mga nakaraan Department of Health, yung mga nakaraan mga Secretary of Health, wala silang ginawa. No? Nagnakaw lang ng nagnakaw. Hanggang ngayon, yan si Duque. May mga kaso yan sa pagnanakaw. Dapat mag-resign na nga yan, ang kapal ng mukha niyan. Lalo na ngayon, di ba? Dumating sa ganitong sitwasyon at sinasabi niya, nagkulang siya dun sa sinasabing pag-anunsyo ng National Health Emergency. Sa level niya, pwede na niyang gawin yan. Bakit hindi niya sinabi? Baka iba mga pinagkakaabalahan nila. Baka yung mga komisyon dun sa mga gamot na kung saan ay maari silang kumita. At ngayon, eto na, dumating na po yung sinasabi nating krisis. Kung ako kay si Pangulong Rodrigo Duterte, tanggalin ko yung mga opisyal na yan, no? At palitan ko na yan agad at ilagay ko na sa drawing board. Halimbawa, worst scenario tayo, kinakailangan mag-build din tayo nitong mga hospital nito at madagdagan itong mga hospital beds nito in preparation dun sa paglaki nung sinasabi nating problema dito sa COVID-19. Hindi natin sinasabing lalaki. Pero kinakailangan po, ngayon pa lang, alam na, pag sinabi nating National Capital Region, nadidivide po yan sa 5 teritoryo. North Sector, no? North, South, East, West, Central Sector. So in each sector, ilang ospital ang pwedeng i-create agad ng gobyerno at lagyan ito ng mga supisyenteng mga pangangailangan at mga hospital bed para rin sa mga paparating. Hindi yung ngayon pa lamang ay kinakailangan na ito'y aksyonan na. Ano po? Ilang mga sasakyan at ilang mga ambulansya, ang mga dapat na iprepara dyan. Kasabay pa ito nung sinasabi kanina na usapin sa Central Bank.
itong kahandaan nila Jokno sa usapin na ito sa darating na Lunes, kung Lunes, Martes, ano po, kung sakaling dumating yang mga sitwasyon na yan, yung usapin ng bank run na yan, ano ang kahandaan ng ating pamahalaan sa usapin? So ito ay magkakaroon na ng domino effect. So ibig sabihin, magiging security problem po ito. Pag naging security problem ito, ano po, yan na po, no? Yan po yung kaya kinakailangan organisado, maayos at maganda po ang preparasyon para ang tama sa atin ay madali tayong makabangon. Sa akin po, wag na natin hintayin lumala ito. No? Ngayon na. Dapat ngayon pa lang mag-declare na ng state of emergency ang ating Pangulo. Yung mga ibang bansa hindi po nagde-declare ng state of emergency. Bakit po? Kasi alam nila meron silang kakayanan harapin itong sakit na ito at harapin itong economic problem na darating na mahihirapan ng mga mamayan natin. No? Pero dito po sa Pilipinas, alam po nitong mga nasa kabinete ng presidente. Palagay ko din sa taas ng sentido komon ng presidente, naiintindihan niya na ito ang pwedeng mangyari. Bank run. At yung mga taong hindi makabayad sa kuryente, puputulan yan. Hindi makabayad sa tubig, puputulan yan. Pag nagkasakit, hindi makapunta sa mga ospital dahil mahal ang ospital. No? At yung mga government hospitals natin, no capacity. Yung testing kits natin, wala tayong tinetest talaga. No? So what will happen? There's going to be chaos. And a lot of people will suffer. Ang bank run po, nako, delikado yan. Hindi lang sa wala silang pera, baka mag-riot po tayo. So Mr. President, understand that this is a possibility. Huwag tayong magdadasal na hindi sana mangyari. Kailangan inuunahan natin yung sakuna. Unahan natin yung sakuna. Number one, declare a state of emergency on the power and water sector. Take over. Because this means life. The government has no capacity right now to generate its own power. It has to take it over again from these oligarchs. Meralco lamang po, ang control ng Meralco ay mga 6.6 households, ano po, mga bahay. Yan po yung laki, lawak ng control ng Meralco. Nitong Manipi Pangilinan, nitong Consunis at mga iba pa. Pero sa likod ng Meralco, syempre, nandyan yung National Grid Corporation at itong mga lumilika ng mga enerhiya tulad po nung first gen, ano po, may 60% po ang kanilang control. Eh, ang first gen, ano po yan, mga Lopez po yan ang may-ari. So, sa panahon nitong sinasabi nating national health emergency na ito, mas kailangan po na talagang magdeklara ang Pangulo natin ng mas matapang, na mas radikal na mga solusyon para masagip po ang pamilyang Pilipino. Dahil normal po na ipagtanggol ng ating nanay at tatay na tumungo siya sa mga pamilihan at bilbilin niya yung pangailangan ng kanyang anak. Ano? Ayon lang doon sa kakayahan ng kanyang bulsa. At ang pinag-uusapan natin dito ay yung may mga trabaho pa lang. E paano po yung mga mamamayang Pilipino na isang kahig, isang tukaho talaga? Kahit wala pong COVID-19, 2 beses lang sa isang araw kumain, yung iba isang beses, dahil walang mga hanap buhay. Sa ganyang sitwasyon, ano po, mas kailangan po talaga ng kamay na bakal. Ano po, mas solid na pronouncement ang kailangan po ng ating Pangulo na gawin. Sabi ni Professor Butch sa atin, at ang posisyon po ng Katipunan Demokratikong Pilipino, ideklara na yung tinatawag na state of emergency at kunin na po agad ang kuryente, ang tubig. Ano po? Sa tubig, dito sa Metro Manila o Calacang, Maynila, meron po mga 2.3, 2.4 million na households ang totally dependent dito sa mga oligarko na ito para sa tubig. At alam nyo naman po ang sitwasyon ng tubig ngayon.
kalahating araw, wala pong supply ng tubig dito sa Metro Manila. Ano ang community quarantine na unang tinamaan? National Capital Region, ano po ang papel ng tubig? Ang tubig po, sabi ng Department of Health, ay unang depensa sa paghugas ng ating kamay. Kung wala pong tubig ng kalahating araw, dahil kontrolado nitong mga oligarko at nagipagkutsabahan pa itong Metropolitan Water Works and Sewerage System, kasama ang National Water Resource Board para tipirin yung tubig dahil sa sinasabi nilang papasok na summer. Itong summer season na ito, yung mga artificial na deklarasyon nila dyan, talaga pong kaduda-duda. Noon pa sinasabi natin, 1997 pa, hindi pwedeng gawing negosyo ang tubig. Ano po? Hindi pwedeng i-privatize ang tubig. Ngayon dumating na itong crisis na ito. Labas pa yung usapin dito sa tubig sa issue ng sewerage and sanitation. Sa usapin po ng hygiene, importante po yung sewer lines at yung mga sanitation facilities para hindi po maapektuhan ng kalusugan ng mga tao. Ngayon, merong COVID-19. Walang sewer line, wala pong tinatawag na sewerage treatment plant, pero kumulekta si Pangilinan, kumulekta si Ayala, kumulekta itong sila Consunhis, itong mga oligarko na ito. At ngayon, tahimik po sila. Napakatahimik po nila. At pababayaan ng Pangulong Rodrigo Duterte na makiusap sa kanila. Hostage nila ang bayan. Sa panahon ng krisis na ganito, dapat po na kumilos na ang Pangulo natin at itong mga economic managers na ito, dapat pagsisipain niya na to eh. Dapat tanggalin niya yan eh. At ilagay sa drawing board kung ano po, paano natin haharapin itong gera na narito ngayon. Ano po, para ang gera na ito ay mapagtagumpayan natin, gera sa survival nating mga Pilipino. Ito po hindi pananakot. Ito po'y paghahanda. Ano po? Kinakailangan po merong isang matino at konkretong plano para makontain itong suliranin na ito, at pag na-contain ito, ay dahan-dahan po tayong makakabangon. Para rin po sa ating lahat. Hindi ngayon na kontrolado po ang mga pantalan. Sino yun nandiyan sa mga pantalan na yan? Etong sila Enrique Rason, 28 na pantalan, buong bansa. Etong mga airlines na ito, kanino? Makikiusap ang presidente kapag merong mga emergency evacuation. Ilan lang po ba yung ginagamit ng Armed Forces of the Philippines natin ng mga C-130 para mag-evacuate ng mga pasyente? Ano po? So makikiusap tayo dyan sa Cebu Pacific. Makikiusap tayo sa Philippine Airlines dito kay Lalucio Tan. Kanya state of emergency, that means giving the power of the president to the president to commandeer the resources that are available to the country. Yan po ang importanteng gagawin niya. No? Wala nang pakiusap pa, i-order niya. Ang importante ko pang gustong idagdag sa mga ospital. Hindi po pwede na government hospitals lang ang magiging available to the people. Kinakailangan there should be a lot more facilities given for the indigents. Lahat po ng nagkakasakit, hindi lang po mayaman, no? Mayaman, mahirap, Pilipino, medium, hindi, basta nandyan po. Meron pong kapit. And no hospital will be allowed to reject anyone, whether private or government, will about to reject anyone, no? Because of their incapacity to pay. No? Yan po ang importanteng wala. Pag meron pong ospital na ganyan, ito na nga, dahil state of emergency, dahil yan po, ipakulong agad ang may-ari ng ospital. Ipakulong yung mga opisyal ng ospital na timatanggi dito sa mga Pilipinong afflicted by the disease. Importante po yan. No? So, that is why the state of emergency is necessary. No? And if we have to go to a revolutionary government by closing down and abolishing Congress, And kasi Senate, no? kasi ang Congress tsaka Senate, no, panggulo, no. Tingnan niyo yung sa Senado, may ng kalahati sila 136. nag-self-quarantine.
self-quarantine, meaning meron na akong bakasyon. Iwas pusoy na po yan. Pusoy. Oh, sila. Nandun lang sila sa bahay. Self-quarantine pero sumisweldo po yung mga yan. Takot sila magkasakit, mga gago, no? Wala silang gagawin. Dakdak ng dakdak tungkol sa ABS-CBN. Pero pagdating dito, takot yung mga gago, no? Yan din mga cabinet members. Kayo, yan, joke, no? Nakatago kayo. Nanonood lang kayo ng TV. This is not just a health issue. This is an economic issue. And these both issues means is threatening the survival of our nation. It is attacking the sovereignty of our republic. It is incumbent upon these leaders. Our leader, Rodrigo Duterte, and all other leaders, no, to work together to address this crisis so that we will survive and we will prosper. Alam niyo po, hanggat wala po itong mga deklarasyon na ito, itong state of emergency na ito, yung panic issue, hindi po magkakaroon ng kumpiyansa ang mga mamamayan. Lagi po silang kakabahan. Pero kapag diniklara ng ating Pangulo, no, isang radikal na deklarasyon para magkaroon ng state of emergency, lahat ng mga ospital na yan, no, sa ilalim ng kontrol ng gobyerno, sa panahon ng krisis sa kalusugan, ang kumpiyansa ng mga tao, ang kanilang panic mode ay medyo babalik ang kumpiyansa. So ibig sabihin, makikinig sila. Hindi yung mga katulad na andyan ang pinakamalapit na ospital. Dahil yung malapit na ospital na yan ay mahal yung ospital, hindi nga matanggap itong mga pasyente na ito na maaaring tumakbo dyan. So ito yung mga issue na kinakailangan na dapat ma-address para yung sinasabing katakutan sa bahagi ng ekonomiya, sa bahagi ng mga gamot, ng ospital, ng pagkain, ng seguridad, ang taong bayan ay magiging kampante. So kailangan po ng isang radikal na solusyon at radikal na aksyon sa panahon na ito para yung ating kasarinlan bilang isang bansa, ay hindi tayo manglumo dito sa COVID-19 na ito. Ngayon pa lang siguro, Professor Butch, itong mga oligarko na ito, baka ang sinasabi nila, magkano ba yung pera kung dyan? Baka itinatabi na nila yung mga pera nila dyan napakadali nilang tumawag, o ihanda mo yung piloto ko, ihanda mo yung aking eroplano, o ihanda mo sa akin yung aking isla na nabili ko kung saan, at kayang-kayang mag-imbak ng mga sangkaterbang mga pagkain, pero tayo mga ordinaryong Pilipino, anong gagawin natin? Sa atin nga po, sa panahon ng krisis na ito, kanina po meron ako isinulat, pinirmahan ko po ito bilang Pangulo ng Water for All Refund Movement at United Filipino Consumers and Commuters. Ang panawagan, sa panahon ngayon, tigil bayad ang kuryente at tubig. Tigil muna. Lalong-lalo na dito sa National Capital Region. Itigil po yan. At yan din po ang panawagan ng Katipunan Demokratikong Pilipino at ng Kamao. Ng Katipunan Movement Against the Oligarchs. Sa panahon na ito, itigil muna ang pagbabayad na yan dahil uunahin po natin yung pangailangan ng ating mga kababayan. Unang sa 30 araw, yung kanilang mga pang-araw, yung basic needs nila, pagkain, gamot, etc. Doon muna. Imbis na ibato mo doon sa pagbabayad mo dyan sa mga oligarko na yan, uunahin mo talaga. So, dapat ang state of emergency ay masabi na ng Pangulo po sa lalong madaling panahon. Para masalba natin ang ating bayan at ang pamilyang Pilipino. Yan po talaga. Kung hindi niya gagawin ngayon yan, mauhuli na po siya. No? At marami na pong magpipinsala sa atin. At magkakandawendang-wendang po ang kanyang kabinete, ang kanyang administrasyon. Alam niyo po sa social media kumakalat yung mga comparison Halimbawa, speech ng isang Taiwanese president ba yun? O speech ng isang Singaporean na
Prime Minister, no? Sinasabi nila, bakit doon walang lockdown? Bakit doon walang mga community quarantine? Ay hindi katulad ni Duterte kahapon nagdeklara. Ulitin po namin, iba ang sitwasyon, pampolitika, pang-ekonomiya ng mga bansang yan kesa sa sitwasyon natin ngayon. Ang ating presidente ay napapalibutan po ng mga traidor, taksil, mga kasabwat ng mga oligarko na pumapatay sa ekonomiya, kabuhayan ng mga Pilipino. Yan po ang kaibahan. Hindi po katulad sa mga bansang yon, ang kanilang prime minister, ang kanilang mga leader, ay alam ng kanilang leader na buo ang kanyang kabinete. Ang kanyang mga kabinete ay hindi mga korap at hindi nakikipag-usap dito sa mga taksil ng mga oligarko nito, itong mga oligarko virus nito. Kaya po ganito ang ating paninindigan na itulak na at sabihin na ng Pangulo ngayon na ang state of emergency at kunin yung mga strategic public utilities nito katulad ng kuryente, tubig, itong mga ospital, itong mga pharmaceuticals nito, ihanda ang mga pantalan, sabihan ng lahat ng mga airlines at ang mga barko, lahat po na yan. Para ito'y bayanihan, tulong-tulong po tayo. So meron pong isang maliwanag na blueprint para ang taong bayan na nagmamasid ngayon at nanunood ay magkaroon po ng kumpiyansa at hindi po sila magpanik. Dahil hanggat walang ganyang mga deklarasyon, ang taong bayan po ay lagi pong mangangamba. Ano po? So, basahin natin yung ating mga kasamahan na sumubaybay dito sa ating... By the way, bago natin basahin yan ka-RJ, gusto ko lang magpasalamat sa dalawang bansa na nakahandang tumulong. Hindi lang nakahanda, agad-agad tumutulong itong bansang Russia at bansang China sa Pilipinas. Si President Xi Jinping tumawag po sa ating Pangulo. Sinasabi niya, sabihin mo lang kung ano ang kailangan mo, tutulungan kita. Lahat ng kakailanganin mo, kailangan mong doktor, kailangan mong gamot, kailangan mong magtayo ng mga ospital dyan, sabihin mo lang, tutulungan kita. Si Ambassador Igor Korbayev ng Russia, nagpahayag siya kahapon, meron daw silang gamot na nakakalutas ng problema sa COVID-19, no? Na binibigay nila at binibigay nila sa kanilang mga mamayan at mataas daw ang success rate ng gamot na yan. At nakahanda silang bigyan ang bansang Pilipinas nitong gamot na ito. Yun po ang sinabi niya. Ngayon, meron ba tayong ganyan naririnig sa Amerika? Maski sa Japan, maski sa Thailand, maski sa... Wala po, no? Kanya gusto ko pong magpasalamat sa kanila. Russia and China, thank you very much on behalf of the Filipino people. Mabuhay po kayo at maraming salamat. Sabi po ni Marmalade Pie, ano po, dito sa issue, yung nakapost po dyan sa YouTube, ano po, ito yung kanilang reaction tungkol dito sa sinasabing state of emergency. Ano po, dito sa Canada, ang tubig, kuryente, public transport at public transit, hospitals at nuclear power plant ay pagmamay-ari ng gobyerno. We have free health insurance plan, which means free outpatient consultation and hospitalization. Maraming salamat po ulit, sirs. Mabuhay kayo watching in Canada. Kaya yung mga tao doon, kahit merong COVID-19, relax. Di ba? Ito nga, napabalita yung asawa ni yung Prime Minister ng Canada, na positive daw sa COVID-19. Pero relax pa rin ang mga mamamayan nila. Ano po? Love hurts, Luna. Ayan, sabi niya, paano po ito? Nagtitinda lang araw-araw, wala nang kita. Ayan po. Kaya nga po, yung state of emergency na yan, ayan po yung isang magiging solusyon para may organize po lahat. Ano po, kasama na dyan, no? Sabi ni Hilda Salamea, God bless you, dalawa sa tapang nyo. Sana gayahin kayo ng maraming Pilipino. Maraming salamat po. Procesa Robedizo, itong mga Pilipinong galit sa Chinese ay mostly mga dilawan at binabayaran ng mga oligarchs.
Dapat sila ang magka-coronavirus nang mawala na sila sa mundo. Sila ang tunay na salot. Wag naman po, mga Pilipino rin po yan. Ano po? Aurelia de Guzman. By the way, what time po sa Tuesday and Thursday ang Talakayan Bayan? Usually po, nagsisimula po kami ng pagitan ng alas 7 o alas 8. Ayan po. Pero kung minsan, ginagabi kami ng konti. No? Minsan nag-uumpisa kami alas 9. Thank you, Aurelia de Guzman. Ano po? Body Milk, 1 hour ago. Revolutionary Government, mabuhay po kayo, mga bossing. Mabuhay ka, Body Milk. No? Maria Larni Cosme. Yes, PRRD, take over na po. Explanations is very clear. Sana sa lahat ng mga oligarko, lamunin ang coronavirus. Nowhere man. Di nila na kayang dayain si Duterte nung eleksyon. Thank you, Nowhere man. No? Marites Miguel, tama po kayo. Isang taon na kami dito sa Nobeleta, Cavite. 9:30 AM pa lang. Wala na. Pag dumating naman 6:30 PM, ang baho na ng tubig. Maynilad yan. Ano po? The more na kinakailangan i-take over ng Maynilad, ikulong na yung si Manny Pangilinan at itong sila Consunis plus the Ayalas. Lovers Luna, yung tubig, ba't ganon? Ang mahal na ang labo pa. Ayan, sabi ni Lovers. Napoleon Katada, Kabayan Poli, mga sirs, pakibilin po sa mga taga-subaybay ng Katipunan, Demokratikong Pilipino, KDP na i-forward sa kanilang FB at Messenger ang bawat episode para magising ang lahat. Ayan po, inaanyayaan po natin ang lahat ng mga sumusubaybay dito na i-share nyo po itong mga talakayang ginagawa rito at mag-participate po kayo sa discussion. Salamat, Napoleon Katada. Gabe Santos, tama po kayo mga sir. Now is the right time to make the move in go, go, go. State of emergency. Ayan po. Eric Pakuldar, ipatupad ng state of emergency na yang imbes na umangat tayo, maraming humaharang, nasira ulo. Thank you, Eric. Andre Cruz, Butch, RJ, mabuhay po kayo, gayahin po kayo ng ibang tao. Maraming salamat, Andre Cruz. Jedida, Jerusalem, economic collapse, COVID-19, economic collapse, chaos, World War III, when the world is at its end, a Savior will rise, the Antichrist. Thank you. Meron pa kasunod. Sounds way too far, but we are actually in the end of times. Prophecies had been fulfilled, and things are heading into it. Let's stop mass hysteria and face it with faith. Remember, placebo effect. Let's start this with a mind over matter thing. What you can conceive, you can achieve. Thank you po, no? Bean Stalker. Kaya maraming naengganyong mga komunista dahil pinagagawa ng mga oligarko. Take over na dapat. Maraming pong salamat. Imelda Malabo. Yes, take over all public utilities now. Sulong Pilipinas, gibay ng mga oligarkong mandarambong, kurap, ganit, virus, mga salot sa lipunan. Dapat ikulong ang mga salot na oligarko. Salamat po. Muli kay Imelda Malabo, sabi niya, good morning po Sir RJ and Sir Butch. Thank you. Hello po mga sir. Last night po, wait ko ang show nyo. Pro di ko makita, kaya now na lang ako nag-watch. Oh my God! Lockdown na po diyan sa Pilipinas at dito po sa Australia, 2 weeks time daw. Bakit po kaya nangyayari ito? Mga sir, sana po ang mga tao diyan sa Pilipinas ay maging fair na wag namang bilhin lahat ang pagkain, lalo na yung may pera. Hindi lang po sila ang anak ng Diyos. Sana po matapos na ang epidemic na ito. Kung ano man po or sino man po ang nagpasimula nito ay magsisisi na sila. Or kung ito man po ay talagang nangyari because of human mistakes, sana po matapos na ito. Mula naman po kay Gigi Suzuki, sabi niya, tama kayo mga kapatid. Dapat nga talagang mapunta na ang water at electricity dahil kawawa ang mga tao, especially the most vulnerable in our country. I hope that the President will listen to you. If this won't happen, someone might consider shooting those oligarchs, their Congress and their Senates
and judges. Ano po? Benny Monterio, alam niyo yung mga mungkahi ng mga tao dahil kahit to sila nawawala ng pag-asa doon sa sitwasyon. Pero may pag-asa po. Benny Monterio, bakit po di kayo pumunta ng Malacanang para usapin si Mayor Duterte? Kasi sabi niya noon na kung meron kayong reklamo, pwede siyang kausapin ng mabigyan ng solusyon ng problema ng bayan. Sang-ayon ako sa lahat ng mga sinasabi nyo at isa ako sa mga taga-subaybay nyo sa inyong programa. Mabuhay kayong lahat. Sana'y marami pang Pilipino ang maging katulad nyo na may malasakit sa mga taong bayan. Ito lang po. Maraming salamat po sa inyo. Maria Hulit. Sa Australia, napakamura ng tubig. At every 3 months lang po kami nagbabayad ng kuryente. Di po pinuputulan ng tubig ang mga bahay dito. Kahit umalis ka na sa bahay ng inuupahan yan, ang meron agad ang isang bahay na di pinuputol kahit walang nakatira. At ang universal healthcare ay para sa lahat. Basta may healthcare card kang hawak. At sa katapusan ng Marso, sa kasalukuyang taon, ay mamimigay ang pamahalaan ng pera para may gastusin ng mga tao sakaling maapektuhan ang bansa sa paglala ng COVID-19. Yan po ay sa Australia. Makakapulot tayo ng karanasan sa Australia. Kaya Mr. President, state of emergency na para maayos natin yung sistema. No? Napoleon Kadada, Kabayan Poli, pakisama na rin kalampagin itong Land Transportation Office tungkol sa pampublikong transportasyon na parang sardinas ang mga pasahero na ilagay sa tamang sukat ang mga upuan gaya ng mga bus kung saan ay yung tuhod mo ay namamaga sa sakit dahil walang espasyo at kalahati ng tumbong mo ay nakalambitin kung nakaupo ka sa tabi ng pasilyo ng ubod ding kitid. Pareho din sa jeep, buto ng tumbong mo na lang ang nakatukod dahil pinagpipilitan ng driver na iyong jeep ay pangwaluhan o ano paman. Pero ngayon po, merong ipinapatupad na distancing. Ano po? Yung self-distancing na sinasabi. Anyway, sabi po ni Aurelia de Guzman, nung bilib ako kay President Duterte, pero ngayon, nawawalan na ako ng pag-asa. Bakit? Hindi pa niya pinapalitan ang mga cabinet members niya kung sila ang balakid sa mga plano niyang gawin. Kaklase ba sila? Parang si Pinoy na may kabarilan? Yan. At kaibigan. Oo, tama. No, kakamag-anak incorporated pa nga, hindi po ba? Joseph Caputol, Mr. President, this is the right time and the immediate takeover of the government, water and electricity, in order for this government to solve the problem of COVID-19 because all of these resources is very much needed by our people every second, every minute, and every hour of the day. Please discern, Mr. President. Napakagandang panuwagan. Napoleon Katada, Kabayan Poli, mga sirs, isama na po natin ang mga mapang-aping negosyanteng nagpapaupa ng mga apartment na sobrang taas ang upa na halos buong sweldo na pinaghihirapan ng ordinaryong Pilipino ay kinakain na din ng mga ito. Dapat ipagdiinan ang rent control law na naayon sa uri ng paupahang bahay. Kung ang paupahang bahay ay bulok na wala itong karapatan gawing gatasan ang pagpapaupa. Thank you, Napoleon Katada, sa iyong mungkay. Ano po? Juliana Digma, take over, President Rodrigo Duterte. Yan po ang matapang na sinabi ni Juliana Digma. Ayan po yung mga komento. Ngayon po, no, sabi naman ni Benjamin Oria, baka bayaran ang Katipunan. Sino po nagbabayad sa amin? Sana nga po mayroong magbayad sa amin.
Alam mo sir, pag nagkaroon ka ng wag naman sana, no? Para sa lahat po ang laban na ito. Ano po, kahit hindi po kayo sumasang-ayon sa aming mga sinasabi, para po sa lahat ang aming binabanggit dito, mapadilaw o kung mapapula o ano man, para po lang sa kabutihan ng sangkatauhan. Hindi lang tayo mga Pilipino, kundi buong mundo. Ano po? Ayan po yung ating nag-aalab na damdamin. Tina A. Rodriguez, watching from Winnipeg. Thank you, Tina. Wilma Manzanillo, March 15, 2020. Armed Forces of the Philippines, Philippine National Police, be mobilized to protect the people while community quarantine period is ongoing. Thank you, Wilma. Joel Lacandola. Good evening po, mga sir. Good evening, Joel. Mabuhay po, Sir Javellana and Sir Butch. Mabuhay ka, Joel. Jean Santiago, kamusta ka? Ano po, namimiss ka na rin namin, Kuyang Jean Santiago. Johnny Ives, Paz. Uzi. And watching. And Esther Pilcher. Good evening po, mga sir. Ewan ko po, mga sir. 3 weeks ago, I told my friends and family that this coronavirus is very mysterious to me. My thought saying that this disease is started from other country to spread it. I'm asking myself, this is some kind of ruining our country to cut their population, to destabilize their economy? I don't know, mga sir. It's so obvious and very logical in my opinion. I could be wrong, but it is coming now where it is started from. I'm sure you understand me, mga sir. Thank you, Ma'am Esther, sa inyong opinion. Yeah. LV Itorma, good evening po, Ma'am LV. Pilipi Pio Pigar, good evening mga idol. Good evening, Pilipi. Ronald Malyari, nung wala pang COVID-19, nasa pasilyo na ang mga pasyente ng government hospital. Paano pa kaya kung lumala pa talaga ang sitwasyon natin sa COVID na yan? Dapat sa ngayon, nag-iipon na ang DOH kahit folding bed lamang at iba pang kagamitan para sa magiging pasyente na affected ng COVID pansamantala. Kahit yung mga school muna ang gawin nilang pinaka-hospital pagka lumala na talaga. Ang ganda ng punto mo, Ronald Malyari. O nga, no? Nasa gilid nga naman, wala pa ito. No? Sabi ni Ber, no? Archibido, pwede po bang humingi ng tulong sa China at gawan nila tayo ng hospital? Okay. Di po ba gumawa sila ng napakalaking hospital sa loob lang ng ilang araw para sa infected ng COVID-19? Tama po kayo. No? Kung ako yung presidente, yan ang hihingin ko. No? Hingi ako ng hospital, kaya daw nilang gawin 1,000 bed hospital in 9 days. No? Dapat meron tayo sa Luzon, Visayas at Mindanao, no? Dito sa mga ganitong klaseng hospital. Hindi kailangan 1,000, no? Basta meron lang mga hospital, mabilis nating magagawa. No? Kanina po, binanggit ko yung National Capital Region. In fact, hindi na NCR yan, Mega Manila na yan. Pag sinabi nating Mega Manila, kasama na dyan si Cavite, kasama po si Laguna, kasama si Bulacan. So, expanded po siya. Speaking ng National Capital Region, you have the North, South, East, Central, and South Sector. Dyan pa lamang po, kahit magtayo ng tigta-3 na malalaki na hospital, times 5 na po agad yan, 15 hospital na yan. Ano po, agad. Ano po, sa Central Luzon, palagi ko, kailangan mo dyan, mga 5 rin. Pumunta ka sa Southern Tagalog, mga 5 rin. Pumunta ka ng Bicol, ganun. At dun sa dulo ng papuntang La Union, no, 5 rin yan. So, ganyan. Luzon pa lamang kung pinag-uusapan natin yan. At sabay-sabay na i-construct yan. Lalo na sa Cebu. At Negros, nagsimula na rin po. At syempre, kahit ang Iloilo po at ang Mindanao. So, ganun po dapat yung kabilis yung mga infrastruktura. Kaya tanong natin kay Department of Health Duque, baka iba ang kanyang pinaghahandaan. Hindi natin alam kung makakita ng sinasabing solusyon dito sa COVID-19, baka kausapin na yung mga pharmaceutical company na magsusupply. Yun ang hinihintay niya. Dapat mag-resign na yan. Yun ang hinihintay ni Duque. Ang kapal na mukha niya, dapat mag-resign na yan. Na magkaroon ng vaccine si Sanofi
para bibili siya. Tapos doon na naman siya makikikomisyon. Parang sigarin lang yan. Sabi ni Femari Melgar Otaiken, bugbog na ang Pinas sa problema. Sana nga makabangon pa ang Pinas at mabawi ang mga dating pagmamay-ari ng gobyerno. Pwede naman siguro bawiin kasi di naman pala sila nakakabayad sa kanilang mga pagkakautang. Tama po kayo, no? Sabi ni Abraham Mamuad, mga sir, good evening. God bless us all. Ang kailangan sa ngayon siguro ay revolutionary government para mawala ang mga oligarchs at corrupt government officials. Tama po kayo, Abraham Mamuad. No po? Femerari Melgar Otaiken. Ano na po ba ang update sa Kaliwa Dam? Wala pa po. Hindi nga natin alam kung sinisimulan na yan eh. Mukhang may mga issues and concerns pa dyan. Pero ang isa pong pinagmamalaki ng MWSS, itong nasa Wawa Dam, nabili na po ni Enrique Rason yung Wawa Dam. Ibibenta niya yung tubig sa Manila Water. Kaya ang ginawa ni Enrique Rason, bumili rin siya ng stocks dyan sa Manila Water at siya na po yung majority stockholder o karapatang bumoto sa Manila Water. So basically, show na ngayon ito ni Enrique Rason. Yan po ang sitwasyon ngayon. Meding ito muna, Don Solanon. Nadali kayo ng COVID-19. China talaga ha. Kaya binabalasubas na tayo. Hero pa sila. Ipagpatuloy ang kaunlaran. Thank you, Don. Ano po? Sa iyong komentaryo. Ayan. Meding Vizcara. Mas maganda po dalhin sa stretang mga issue mas may effect. Ano yung streta? Stratehiyang. Okay. Strategic. Dali sa street ang mga issue mas may effect. Bumaba sa community. Thank you, Meding Vizcara. Opo. Cesar Soberano. Safe papaano na po ang social safety nets para sa may hirap? Ganda ng tanong mo, sir. Ano mo? Ito pong hinihingi natin na state of emergency sa ating Pangulo ay magkakaroon po ng pagkakataon makalagay ng social safety nets ang ating Pangulo. Pero pag wala po siyang gagawin na ganito at papabayan niya lang itong nangyari ngayon na walang papalit, papabayan niya yung mga oligarko, papabayan niya yung mga ospital, papabayan niya. Wala pong mangyayari at ang unang-una pong tatamaan dito siyempre ang mahihirap. Ernie Ocampo, good evening po sa lahat ng sumusubaybay sa inyong makabayang programa, lalo na sa inyong dalawa, Professor Butch Valdes at Sir R.J. Javellana. Salamat sa Katipunan ng Demokratikong Pilipino. Salamat at mabuhay ang kamao, labanan ng mandarambong na oligarko virus. Mabuhay ang revolutionary government as soon as possible. ASAP. Maraming pong salamat sa inyong pagbibigay ng pahayag. Ano po? Marami pa. Dusty Pangandaman. Mr. President, this is a big challenge to unite all as one. Napakaganda po, no? Panawagan ni Ginoong Pangandaman. Virginia Malonzo. Good evening po mga sirs. Sana nga po ay i-take over na ng government ang water at Meralco. Hirap na po kami sa laki ng mga bills. Water, 1,800 monthly. Ang electric bill, laging nasa 9 to 10,000 buwan-buwan. Wala na pong leaks, tubo ng tubig. Masahol pa po ay hinihingian kami ng developer ng 37,000 para daw i-turn over ng developer sa Manila Water ang aming water service. Hirap na po kami. Mag-usap po tayo, Mama Virginia, paano tayo magkatulungan dyan sa issue nyo. Ano po? Marami pong problema na ganyan. Hindi lang po sa inyong lugar. Ano po? Romel Tuason, nakakalungkot isipin. Walang power ang president natin para gawin ang magagandang adhikain yung makabayan at makatao. Marami pa ring ayaw ng pagbabago.
Alam mo, Romel Tuason, yan nga yung slogan ng presidente. Para sa tunay na pagbabago, iboto si Pangulong Rodrigo Duterte. Ngayon, halos 4 years na po. Yung hinihintay nating revolusyon, yung hinihintay nating pagbabago, ito pa rin, paikot-ikot pa rin tayo dahil nga dito sa mga sinasabing mga nakapalibot sa kanya. Pero itong challenge na ngayon sa ating Pangulo, dito masusukat kung talagang tama ang sinasabi ng ating presidente sa atin. Panahon na po, mahal na Pangulo, na ideklara mo ang state of emergency. Para itong mga key strategic public utilities na ito ay mapasakamay sa ilalim ng gobyerno, lalong-lalo na po sa panahon ngayon na may krisis sa ating kalusugan, no? Sa kasalukuyan. Ayan po. So, naka-isang oras na ba tayo, Professor Butch? Lampas na siguro. Ayan. Sa lahat, bago po tayo magtapos, iniling po natin ulit sa ating Pangulo. Tignan ng mabuti ang talagang darating na panahon. At wag na po tayong nagre-react. Dapat we must be proactive. We must prepare the country for the eventuality of this thing getting worse. No? Ang pong nakakatakot talaga dito, hindi lang po yung magkakasakit ang ating mga kamag-anakan o ang ating sarili. Ang nakakatakot din dito, mas marami pa sigurong papatayin, ang epekto po sa ating ekonomiya. Sigurado po ako, may darating na panahon na magkakaroon po ng bank run. No? Meaning, itong bank run, magsusugod po ang mga tao, magwi-withdraw ng kanilang mga savings na dahil natatakot sila baka magsirado itong mga bangkong ito. Dahil din dito sa pangyayaring mga lockdown o kung ano ba pang tatawagin natin ito, ang mga negosyante po mag-scale down. Either magsesara po sila, hindi sila pwedeng magtinda o mag-operate, no? Siyempre mga empleyado nito mawawalan po ng trabaho. Ang dami po sa atin isang kahig, isang tuka, no? At dahil dito, pag nawalan sila, wala silang pera. Kaya po napaka-importante mag-declare ng state of emergency ang ating Pangulo. Kunin niya ang tubig tsaka kuryente, cut the power rates by 1/2, bigyan niya ng 50% discount ang mga mamamayang Pilipino, tapos kausapin niya po lahat itong mga may-ari ng mga ospital, kinakailangan palawakin nila ang kanilang facilities para meron pong madadagdag na kama para sa mga dadating na mga mapipinsala ng sakit na ito. Yan po ang immediate and necessary action dapat ng ating Pangulo. Huwag na po niyang hintayin, huwag na siyang humingi ng advice kay Dominguez. Nanonood lang ng TV yan, sila joke na nanonood lang. Wala silang pakialam. Ito po ang delikadong mangyayari sa ating bansa. Muli, tayo po ay nananawagan sa ating mahal na Pangulong Rodrigo Duterte. Ngayon po ang panahon. Kinakailangan ng isang radikal, mabilis na pagkilos, mabilis na pronouncement. State of emergency, kailangan po ng bayan sa kasalukuyan. Maraming salamat po. Ako po si RJ Javellana Jr. Si Butch Valdes po ng KDP. Mabuhay ang Pilipinas! Mabuhay! Nagbanta si Pangulong Rodrigo Duterte, nakakasuhan ng economic sabotage sa mga sangkot sa paglagda sa mga umano'y hindi patas na kontrata sa Manila at Manila Water. Kami ang Katipunan ng Demokratikong Pilipino, ang KBP, ang bandido para sa kinabukasan. Tigil bayan, tigil bayan, tigil bayan sa 2020.
dapat pinutulan. Tawagan si Digong sa numero 88888. Makinig kayo mabuti ha. Kung walang tubig, patay tayo. Now, itong tubig is a natural resource. It is God-given to the Filipinos. Ano ba nangyari yung putang inang yan? Pagsasampalin ko kayo sa publik. Pilipino yan, walang kaluluwa. Yang Manila Water, pati Maynilad, kay Pangilinan, pati kay Ayala. Matagal na ito. Wala lang pumipiyak kasi nga takot sa pera ni Ayala, pati ni Pangilinan. Putang inan to. They are screwing us and they're screwing us all the way. Matagal na ito ang corruption na pinakamaya bilyon nandito sa itaas. Anak ka ng putang ina ninyo. So I want a rich guy who has been wallowing in its filthy house with all the mga tawag pa pala sa kanila sa bahay, senyorita, senyora, senyor, pahilas, putang ina. Hoy, hindi na panahon ng katsila ang leche kayo. Do not fuck with me, my friend. Ilang taon na kayo nagbayad ng water treatment ang putang ina niya. Hanggang ngayon, mabaho pa rin yung lumalabas doon sa Manila Bay. Leche kayo. Walang water treatment. Sige kayo, Cobra. Anong tingin ninyo sa amin? I could establish a prima facie case. Then I will file plunder. Ang plunder, Padre, Mr. Ayala, Nobel yan. Gusto ko makita na milyonaryo na makulong. Putang ina, do not fuck with me. Putang ina, do not fuck with me. Putang ina, do not fuck with me. I will order the armed forces to operate your order. Kasi, sundalo. Take over kayo. Ikulong, yan ang nararapat sa oligarko. Ibalikan ninakaw nilang dapat sa mga tao. Tigil bayad simula merong 1-20-20. Pag pinutulan ka, sumbong mo lang kay Duterte. Yung pisong halaga, ang inyong naibulsa. Patong-patong na kaso ngayon na nakakasa. Ilang taong na mayagpag sa laki ng tinatamasa. Nakahiga sa salapi sa pagkukulang umaasa sa potahe na nagpahirap sa mga Pilipino. Walang mga konsensya tuloy sa pagmemerwisyo. Kung di pa na-opposite, digong di pa pansinin. Lalabas ka totoang ipiit ang salarin. Pagkakabos mapanglamang, dapat lang na matigil. Kayo ang nagkasala, dapat kayo ang masingil. Dapat yung patawa-tawa dito na magwawakas. Babagsak kayong lahat, tasarehas sumihimas. Tigil bayan, sigaw ng Pilipino, taong bayan. Mga oligarko dapat lang na maparusahan. Tigil bayan, ang tubig na galing sa kalikasan. Sabay-sabay tayong lahat. Tigil bayan, sigaw ng Pilipino, taong bayan. Mga oligarko dapat lang na maparusahan. Tigil bayan, ang tubig na galing sa kalikasan. Sabay-sabay tayong lahat. Tigil bayan. Atong ipreso ang mga oligarko. Ibalik tanda ang mga ninakaw sa tawo. Pondo, bayad, umpisa iniro, ono 20-20, kapag pinuplang ka isugid mo kay Duterte. Trilyong pisong halaga andang binusa. Kaabong mga kaso makarong kanda nakakasa. Kaabong dagkon yun, kabaho ang ilagyan. Mga nakagubog sa kwarta, mga purido, hindi masaliga. Andang sabotahe, sanda nagpabudlay. Katong mga Pilipino, huwag mga konsyensya, padayo ng perwisyo. Di masairan kung pa si Digong nakapungko. Hindi maguwaro matuod na nag-ubra. Mga abusado dapat mapundo. Pondo bayad, singgit Pilipino, taong bayan. Mga oligarko dapat sandaro, pasakitan. Pondo bayad, pondo bayad, pondo bayad. Ang tubig halin sa kalikasan, pondo bayad. Mga yung tanan. Pondo bayad,
Pondo bayan Kulong maunang bagay sa oligaryong atanan Ibalik ang gikawat para sa mga katawan Kulong ang pabayad sugod Enero 2020 Kung ikaw putulan nila sumbong kay Duterte Yung pisong kantidad imbis ihatag ibulsa Patong-patong nga sala karon ang nakakasada ko ang gita masaan sa paglingkod pila katuig gahigda sa salapi Sa kadugay nga pagsalig sa butahing nagpakabudlay sa mga Pilipino walay konsensya gipadayon sa ato pagpurisyo way kapungko si Digong di na nila mapansin muguwas ka matuuran gipiit ang salarin mga abusado nga labaw dapat mahunong malagot kamo na ang nakasala dapat kamo ang masukot dati sige mo katawa mauning katapusan sariya sige himas kay nabagsak mong tanan hunong bayad syagit sa Pilipino taong bayad mga oligarko ay dapat lang masilutan hunong bayad ang tubig nagikan sa kalikasan magdungan tang tanan hunong bayad hunong bayad syagit sa Pilipino taong bayad mga oligarko ay dapat lang masilutan hunong bayad ang tubig nagikan sa kalikasan magdungan tang tanan hunong bayad Prisuhon ang nagakabagay sa oligarko ibalik ang mga kwarta naging kawat nila sa tawo untat bayad umpisa Enero 1, 2020 utang ka mo nila isugid lang sa kay Duterte sa trilyon ka piso kantidad nga ilang aging bulsa dubli-dubli nga kaso ang ilang nga mangin karma mila katuig na baka namin sa kwarta nga kinumpit sa mga tao mga tunto abusado pamerwisyo wala baka mo naman tinto sa inyo nga kinitaan o di mo nga imo nakuha yung kaya nga gatasan gabi ka mo batasan hindi mabatasan ang inyong gahis ang una mala is the way to heaven pero subong mapasan o sabay amen kay ara na si Digong wala sa makapugong oras nga bukawon ang paminsano nyo nga lipong pamati ang singgit sa katawan nagasigabong utat bayad singgit sa Pilipino nga katawan utat bayad mga oligarko dapat nahatulan utat bayad ang tubig nga halin sa kalikasan tululungan kita tanan isingit tigil bayad Pinulgar na ng Pangulo natin si Digong ang napiwalian ng mga oligarkong pugon tanging siya lang ang ating pag-asa na tutugon dito sa mga madugos na dapat nang makulong mga walang iya kayo mga walang pusok yahaman inaabuso kahinaan ng mamamayan asan ang pinapangako nyo na magandang serbisyo pinako nyo na nga ginawa nyo bang negosyo grabe na kaya dapat lang matigil na ang kasakiman nyo na ugat ng problema ang tubig ay buhay yan ang inyong tandaan ngunit itong oligarko ginawa pang kabuhayan kaya ikaw na nakikinig nito sa mga mandarambong huwag ka nang magpauto imulat mo ang iyong mata buksan mo ang isipan mo huwag na huwag kang matatakot si Digong kakampi mo tigil bayan sigaw ng Pilipino taong bayan mga oligarko dapat lang na maparusahan tigil bayan ang tubig na galing sa kalikasan sabay-sabay tayong lahat tigil bayan sigaw ng Pilipino taong bayan mga oligarko dapat lang na maparusahan tigil bayan ang tubig na galing sa kalikasan sabay-sabay tayong lahat tigil bayan sigaw ng Pilipino taong bayan mga oligarko dapat lang na maparusahan tigil bayan ang tubig na galing sa kalikasan sabay-sabay tayong lahat tigil bayan sigaw ng Pilipino taong bayan mga oligarko dapat lang na maparusahan tigil bayan ang tubig na galing sa kalikasan sabay-sabay tayong lahat tigil bayan Habulin ko talaga kayo. Habulin ko talaga kayo. Yayariin ko talaga kayo. Yayariin ko talaga kayo. Yayariin ko talaga kayo. Tigil Bayan! Tigil Bayan! Tigil Bayan! Sa 2020! Kapag pinutulan, tawagan si Digong sa numerong 888